For today's message po, join me in Genesis chapter 16. Ayan, if you have your Bibles with you, pakikuha po natin, buksan natin sa Genesis chapter 16. I'm also inviting yung mga kasama natin online, pwede po kayong tumayo in uh, reverence sa salita ng Panginoon. Kamo on, Genesis 16, 1 to 6. Lahat po na excited sa word ni Lord, shout, Woo! Ayan, Genesis... 16 1 to 6. Sabi po dito sa NIV. Ready na po ba tayo? Amen. Sabi dito. Now Sarai, Abram's wife, had borne him no children. But she had an Egyptian slave named Hagar. So she said to Abram, The Lord has kept me from having children. Go slip with my slave. Perhaps I can build a family through her. And upari next, Abram agreed to what Sarai said. So after Abram had been living in Canaan ten years, Sarai his wife took her Egyptian slave named Hagar and gave her to her husband to be his wife. Verse 4: He slept with Hagar and she conceived. When she knew she was pregnant, she she began to despise her mistress. Verse 5 then sarai said to abram you are responsible for the wrong i am suffering i put my slave in your arms and now that she knows she is pregnant she despises me may the lord judge between you and me and lastly verse 6 your slave is in your hands abram said do with her whatever you think best then sarai mistreated hagar so she fled from her. Amen. Pinagpala na po yung salita ng Panginoon. And for our third installment, we will be talking about this word entitled, Faith to Endure. Come on, say that with me, Faith to Endure. Come on, say, Faith to Endure. Amen. Sino pa kaya dito nangangailangan ng endurance? Alam mo yung ibig sabihin ng endurance? Parang no? Para makatagal ka? Sino po dito nakasali na bago ko kayo paupuin? Sino po dito nakasali na sa, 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 sa marathon or, or sa sa fun walk. Yan. Tama ba ako? Tama? Fun walk ba yung tawag doon? No? Ah, fun run, sorry. <laughs> fun walk kasi madalas pag fun run, nagwo walk sila. No? Okay, sige, sige. Si Proylan kung makatawa, parang uh, fun walk. <laughs> fun run, okay. But for some who are walking, fun walk. Amen. Kahit nagwo walk ka, kailangan mong endurance. Tama ba? So dito kailangan yung endurance. Napakalaga po na pag-uusapan natin right now. And I pray that this word will bless you kung paano po ako pinagpala nito. Amen. Makako po na po yung bawat isa sa atin. Palakpakan natin yung Panginoon. Come on. If you're excited for the word of God, say amen. Hallelujah. Again, it's a beautiful Sunday morning po sa bawat isa sa atin. Ayan, pwede po ba tayong ngumiti? Ayan, kahit di ko po nakikita yung mga ngiti nyo. No? So pag-pray natin, malapit na matapos itong itong pagmamas na to <laughs> at pagfacial na to no hindi po hindi po talaga komportable gawin ito but uh, we want to ano to uh, uh, ano ba sasabihin ko <laughs> gusto nating uh, sumunod you no know, sa, sa protocol na binababa po sa atin dahil yun po yung tama amen so faith to endure gusto ko pong magpasimula uh, dito sa isang verse in Romans chapter 15 verse 4. Ready na po ba tayo? No? Romans 15:4 na sabi po dito sa Passion Translation, whatever was written beforehand is meant to instruct us in how to live. Napakaganda po nito. No, whatever was written beforehand is meant to what? To instruct us in how to live. Sabi pa po dito, the scriptures impart to us encouragement and inspiration so that we can live in hope and endure all things. Say that with me. Endure. No? Sabi po dito, para magbigay po ng encouragement at inspiration so that we can live in hope and endure all things. Maganda rin po ito sa Tagalog. Basahin po natin. Sabi niya, ang lahat ng na nakasulat sa kasulatan noong unang panahon ay isinulat para what? Para turuan tayo. At sa pamamagitan ng kasulatan, tayo'y maging what? Come on. Matatag at parang nakakaantok po ata yung panahon ngayon, ha? matatag, malakas. with, <laughs> with conviction naman, come on. At sa pamamagitan ng kasulatan, tayo'y magiging matatag at malakas ang loob at magkakaroon ng pag-asa no uh, again i want to honor po yung bawat isa sa atin dahil alam mo sa mga panahong ito dito po yung labanan nangyayari no araw mo <laughs> sino dito kagising niya napaisip siya araw nagpa nagpaano pa naman ako nagpa-reserve pa naman ako hindi, feeling ko wala, na, wala, wala ngayon kasi nandito kayo. Ayun, palakpakan niyo bawat isa. Amen. Hallelujah. Ito yung mga panahon na dapat lumalabas yung mga, mga weatherproof na Christian. Wow, may ganun pala. Weatherproof. Ibig sabihin, for all seasons. Umuulan, ma maaraw man, nandiyan tayo dahil hindi po nakabase yung commitment natin sa panahon. Amen. Palakpakan nyo na naman yung sarili nyo dyan. Grace po ni Lord. Amen. So, balik tayo sa word. No? Napakaganda po nito. Nasabi niya, yung mga nangyari before, yung mga nasulat po sa Bible sa scripture ay ay naisulat para po tayo, wow, to guide us, to instruct us at magbigay daw po ng inspiration sa atin para po tayo yung maging matatag at malakas yung loob. Amen po ba. No? At and, and one of the passages po where we can find the importance ng endurance ay dito po sa Genesis chapter 16, no? Alam niyo po uh, we've been talking about the, the life of Abraham from Genesis chapter 12, yung call ni Abraham ngayon napunta na po tayo sa Genesis 16. At alam niyo po medyo nakakalungkot yung kwentong ito. Alam niyo po bakit? No? Dahil yun nangyari si nangyari sa Genesis 16, no? Actually, one chapter before na ang Genesis 17, makikita mo doon napapalitan na ng panginoon yung pangalan nila from from Abram to Abraham and and Sarah to Sarah. So just imagine, one chapter before napapalitan ng, ng pangalan ng panginoon itong dalawang characters na ito ay may nangyari pong hindi magandang bagay. Amen po ba? At alam niyo po gusto kong sabihin ngayong umaga na ang ganda po na, na, ngayon, as we, as we talk about God's Word, nananamnam po natin, at alam mo yun, nabubuksan yung kaisipan natin na nagiging guide natin tong mga to, listen, because not every spiritual lesson ay dapat po maranasan natin first hand. Nandiyan po ba tayo? Not every spiritual lesson has to be learned first hand. Kaya nga po ganyan kaganda yung Bible, Ayaw niya na, I'm not saying na hindi ka na magkakamali. Are you there? Yung sinasabi ko po, nandyan ang Bible, nandyan yung mga stories ng mga great men and women in the Bible para po magsilbing aral sa atin. Para i-guide tayo sa Christian life natin. So that maiwasan mo yung pagtatrial and error. Wala po akong kausap. Amen. Hallelujah. Para maiwasan mo yung pagta and error, ibig sabihin, pwede pala na matutunan mo na yon. Hindi kailangan masaktan ka muna. Hello? Hindi, pwede, hindi hindi kailangan masaktan ka muna, madapa ka muna, matutunan mo muna yung lesson mo, maranasan mo muna yung mga painful consequences bago ka matuto. Kasi by simply reading the Bible and meditating on it, naliligtas na po tayo sa mga masasakit na dapat na mangyari sa atin. Palakpakan nga po natin yung salita ng Panginoon. Ganyan ka-powerful yung word ni Lord. Even thousand and thousand of years ago na po yung nangyari, still, it is very relevant. The word of God, hindi siya outdated. Nandiyan pa po ba tayo? And ito pong story ni Abram at ni Sarai po, no, yung kanilang pagkakamali, isa po itong perfect example ngayong umaga para po may apply natin sa buhay natin, matuto tayo sa kanilang pagkakamali. So, babasahin po natin, babalikan natin yung mga verses, to, samahan nyo lang po ko, let's try to unpack no? yung, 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 yung kwento at yung lesson behind this. Na no, makikita po natin sa verse 1, nasabi po dyan, Now Sarai, Abram's wife, had borne him no children. Nabasa po natin sa text natin kanina na sampung taon na daw po yung nakaraan. Simula nung nangako yung Panginoon, nabibigyan kita ng maraming descendants. I will bless you and you will be a blessing. I will bless those who bless you. I will, I will curse those who curse you. No? Sampung taon na po yung nakakaraan, pero hanggang ngayon, wala pa rin pong anak si Abram and Sarai. And then pumasok po dito, but she had an Egyptian slave named what? Hagar. At alam niyo po, very likely, si Hagar po ay isa po sa mga slaves na binigay ni Pharaoh. Remember the story? Nakaseries po tayo, no? Huwag po kayo mawawala. No? Nung nagsinungaling sila ngayon, nagalit si Pharaoh, pinatalsik sila, dinismiss po sila ni Pharaoh. Pero if you can remember in Genesis chapter 12, 16, balikan po natin, no? He treated Abram well for her sake. And Abram, Listen, acquired ship and cattle, male and female donkeys, male and female servants, and camels. Female servants. Kasama po si Hagar na binigay po ni Pharaoh nung dinismiss po siya at ni Sarai. Nandiyan pa po ba tayo? Nakakasunod po tayo. No? At sa verse 2, So she said to Abram, The Lord has kept me from having children. Sabi niya, The Lord has kept me. The Lord has kept me. So sa pagkasabi niya pong yun, pinapakita ni, ni Sarai, no? ina-acknowledge niya that God is sovereign over her womb. Sinabi niya, inexplain, ay, ay, ay sinambit niya that the Lord, sabi po niya, nandyan po ba tayo, no? has kept me from having children. So Sarai understood that God is sovereign. Siya yung control sa womb niya. Siya yung magsasabi kung kailan. Siya yung, siya yung, siya yung, may, may disenyo po ng lahat ng ito. Tama po ba? But alam natin, again, he had promised no, descendants kay Abram and Sarai. Pero again, after many years, hindi pa rin po ito nangyayari. So just imagine the pain. Imagine yung sakit. Kung paano sinabi ni Sarah ito, that the Lord has kept me from having children. Can you imagine the pain? Can you imagine, no? Nasabi ng, ng, ng Proverbs 13.12 that the, the hope hope deferred makes the heart sick. Yung ibig sabi ng hope deferred, alam mo yon, parang yung, yung pag-asa mo dahil di mo makita paunti-unti, tumantagal na, parang alam mo yon, parang installment. Naghihintay ka, di mo makitang buo yung pangako ng Panginoon. It makes your heart sick. Amen. So because of that, there's a lot of pain. Yung pain po sa mga panalangin na hindi sinasagot ng Panginoon. May pain also of public shame. Dahil po nung panahon na 'yon, alam mo 'yon, nagigeage yung mga babae, actually. For them, cursed po 'yung mga babaing barren, walang-walang supling, walang anak, 'no? Iba yung tingin sa kanila. Tama po ba? So may public shame and the pain of blaming God sa mga nangyayari. Maybe meron pong nanonood right now at meron pong nandito ngayon sa loob nakasama natin na may mga, mga ganyang klasikang mga mga panalangin at, at alam mo yon hinagpis at, at sakit, no? pain dahil po sa mga bagay na pinanalangin mo at inihintay mo until now na ngayon wala pa rin po. At dito po papasok yung problema in verse 2 again kung tutuloy natin na sabi po ni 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 ni, uh, ni Sarah go sleep with my slave perhaps i can build a family through her so si Sarah sinabi niya to kay Abraham go dahil hindi pa tayo binibiyayaan ng Panginoon ng anak come on ang tagal na 10 years na ngayon ano sabi ni Sarah go sleep with my slave perhaps i can build A family through her so in encourage po ni ni, ni Sarai si Abraham dun sa kultura during that time no if you know the word uh, uh yung, yung yung dito yung surrogate mother relationship yung surrogacy which means substitute no na kung yung magdalawang partner po ay ay hindi nila kayang yung uh, uh, magkaroon ng anak at meron silang servant Basically, it was customary na kung ano yung dahil po yung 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 Abraham and Sarai uh, slave nila si Hagar, no? At at sa, during sa, sa, sa kultura noon kung anong meron yung slave sa boss niya rin yon. So technically, pag nagkaroon yung yung plano na alam mo yon yung pinakitang surrogacy, surrogate mother relationship. Tama po ba? technically, nung panahon nila, is accepted. Para po nakaka-relate tayo kung anong, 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 background noon. Accepted nung panahon nila. Tama po ba? No? So whatever the servant had, ay dun din po, yun din po yung sa kanilang, sa, sa kanilang master. So technically, no, si Sarai po pwede siyang magkaroon ng anak through yung kanyang maid servant. Alam mo, uh, pwede rin pong isipin ni, ni Sarai na umiikot sa isip niya na alam mo, 10 years ding nakakaraan eh. Nandito na tayo sa lupang pangako, pero wala pa rin yung pangako ng Panginoon. Alam mo, Abraham, actually, yung, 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 yung pinangako ng Panginoon, you will be the father of many nations. Malinaw, sinabi ng Panginoon, father of many nations. Pero ako di ako sure kung kasama ko dun sa plano yon. Maybe through you. Yes, pero sa akin hindi, ako, hindi ko alam kung maybe yan 'yung umiikot sa utak ni ni, ni Sarai. Bakit niya? Bakit siya nakapag-decide eventually na go sleep with my slave? Sabi niya, perhaps I can build a family through her. Yes, pwedeng you are the father of many nations. And maybe possibly rin that I'm not the mother. Can you hear the pain at somehow yung reasoning at logic niya? Dahil dun sa nangyayari at naghihintay siya ng matagal. But nevertheless, yung planong yon kahit gaano po ka ka-accepted nung panahon na yon, listen, that thing was against the will of God. Amen. Tanggap po sa kanila, pero hindi po tanggap yon sa harapan ng Panginoon. Hindi niya kalooban yon dahil nangako po si Lord that Abraham at, and through Sarai ay magkakaroon po sila ng, ng anak. Tama po ba? So makita natin dito na pumasok na po yung sin of unbelief sa Panginoon at sin po no? in, in God and His promise. Naniniwala si Sarai, parang very ironic, naniniwala si Sarai that God was sovereign over her womb. But what she did is she acted against it. Kung naniniwala siya, dapat hinintay niya. Pero parang tayo mismo, minsan, naniniwala ka pero dahil sobrang tagal na, bumitaw ka na. Hello. Sino po dito nakaka-relate? May mga pangako yung Panginoon na minsan dahil sa sobrang tagal binitawan mo na. Gising pa po ba tayo? So what happened next? Verses 2-4, Abram, ito yung itong yung sinagest ni, ni Sarai, ito naman si Abram. Next verse, Abram agreed, patay tayo dyan. Abram agreed to what Sarai said. So after Abram had been living in Canaan 10 years, Sarai, his wife, took her Egyptian slave, Hagar, and gave her to her husband to be his wife. Verse 4, so he slept with Hagar and she conceived. At ayun na po. No? Nagtagumpay si Sarai dun sa plano niya. Abram agreed to what Sarai said. In other translation po nito, Abram listened to Sarai. Abram heeded to the voice of Sarai. Listen, uh, uh, heeded, no? Galing po sa Hebrew word na shama, no? Nap napag-usapan po natin uh, the other weeks po yung word na yan no hindi lang basta pakikinig but alam mo yun, he responded ginawa niya he obeyed kung ano sinabi ng asawa niya dito na po nagka-loko-loko yung storya nakinig si Abraham kay Sarai makinig po lahat ng mata dito alam niyo po very crucial ito in in season of waiting at sa mga dark time ng buhay natin, sa panahon na na ka, hindi mo alam yung gagawin mo, sa panahon na tuliru ka, come on, it's very important kung sino yung pakikinggan mo. Hello? Hindi po ito simpleng bagay. Mabigat ito. Dahil minsan, alam mo yon sa sobrang tagal, sometimes we lose patience. Sa sobrang tagal, alam mo yon yung patience ay, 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 fruit of the Spirit. No? Yung bungang yon minsan nalalaglag na. Sa sobrang tagal, bumibigay ka na, ayaw mo na. Kaya gusto kong tanongin yung bawat isa sa atin. Hindi ko po alam yung sitwasyon nyo. But maybe may, nandyan kayo sa kalagitnaan, nandun kayo sa parang dark time na parang pinag-usapan natin last week. Nandun kayo sa season of waiting. But my question this morning is, to whom are you listening? Kanino ka nakikinig? Ang dami po sa Bible niyan na napahamak dahil mali yung pinakinggan. Si Eva nakinig sa serpent. Si Adan nakinig sa asawa niya. Kay Eva. Tama po ba? Nadya pa po ba tayo? Si Aaron, he listened to the people. Si Ruben nung nagpa-planin kanya mga kapatid ni Joseph, nakinig po si Ruben sa mga kapatid niya about Joseph. Nung bumalik yung mga spies yung mga Israel, natakot dahil doon sa sinabi po ng 10 spies, they listened to the 10 spies. At sa panahon po, in Judges chapter 2, Israel also did not listen to their judges. Yung Israel din po They listen to other nations na sinasabi lang, kailangan na natin ng bagong hari. Si Solomon, he listened to his wives. Si Rehoboam po, he listened to his advisors. Si King Joash, he failed to listen to wise counsels po after the death of Jehoiada. And lastly, in Matthew 16, makikita natin that Jesus warned His disciples not to listen to the Pharisees. So again, To whom are you listening? Importante po yan. Lalo na nandun ka sa sa gitna ng kailangan mong mag-decide kung ano yung dapat mong gawin na sa kalagitnaan ka na maybe malaking decision yan. Come on, ma maingat ka dapat kung kanino ka dapat lalapit at makikinig. That's why I need to encourage you, Pastor, Ibig sabihin, hindi ako makikinig sa asawa ko. Hindi ko sinasabing ganon. Okay, baka mag away yung mga mag-asawa mag dito. Kung katabi niya lang asawa, nagsisikon, sabi ko siya, hindi ako makikinig sa'yo. Totoo ka, pastor. Kadalasan nakikinig ako dito, palpak! <laughs> hindi po, hindi naman po kasi perfect yung ating mga partner. So, wag na tayo magsisihan. Tama po ba? It's very important. Kanino ka makikinig? At malinaw sabi ng Bible that we need to listen to godly counsels, wise counsels. Amen po ba? Saan naka-incline yung tenga mo? Or maybe sa panahon na ito, sinong pinapakinggan mo sa time ngayon? I don't know what season you're in, pero sino yung boses na pinapakinggan mo? kaninong boses yung inaalaw mo to speak over your life and to your destiny? Barkada? Office mate? Boss mo? Hello? Kasi si Abram, pwede niya naman sabihin nung sinabi ni, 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 ni Sarai na dahil, alam mo yon 10 years na, sobrang tagal na. Wala pa rin yung pangako ng Panginoon. Siguro pwede nang, alam mo yon go. Slip to my, my, my servant, Hagar. Perhaps pwede ko mag magkaanak through her. At alam niyo po, may decision naman eh. May, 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 wisdom naman dapat si Abraham. Pwede naman siyang tumanggi at sabihin niya, alam mo, Sarah, ay, naintindihan ko yung pain. Naintindihan ko yung sakit. Pareho tayo naghihintay dito, pero mag-asawa tayo. Come on, listen. We're, we're, we're in this together. Pagtutulungan natin to at paniwalaan pa rin natin na ang Panginoon gagawa ng milagro kahit ganito yung sitwasyon natin. Pwede namang sabihin ni Abraham yun eh. But what did he, he do? Anong ginawa niya? Nakinig pa rin po siya doon sa suggestion ng kanyang asawa. At ang ganda po ng, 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 ng uh, sabi ni Louis Ginsberg, no? isa po itong rabbi, and uh, he's a leading figure sa, sa conservative movement ng Judaism ng 20th century. Hindi ko na po nasabi diyan. But he quotes a Jewish tradition na sinasabi niya that before they came to live in the promised land, si Sarai and Abram po, no? Abram and Sarai regarded their childlessness as punishment for not living in the land. So, ina-account nila na dahil wala pa tayo sa promised land, kaya ito, ito yung resulta, wala pa tayong anak. Pero kabaligtaran naman nun, Nung nandun na po sila sa Promise land at 10 years na silang naninirahan doon at wala pa rin silang anak. Sabi po niya, Sarai probably felt it was time to do something. 10 years na, wala pa rin nangyari ngayon. Nandito na tayo, wala pa rin. Nasaan na pangako ng Panginoon? Parang may urge daw kay Sarai na parang oras na para gumalaw. Ganon ka rin ba minsan? Hello? Very liberating tong word. Napakaganda ng word na matututunan po natin. Tama po ba? And perhaps she thought, along the lines of this old, alam mo yon, this is unbiblical, kaya wag niyo pong binabanggit to, dahil di, wala po to sa Bible, na God helps those who help themselves. Narinig niyo yon? Tinutulungan ng Panginoon yung mga taong tinutulungan nilang sarili nila. Ang ganda, no? Pero hindi po yung biblical. Hindi po ganun, gumagalaw. Ang Panginoon, kahit mukhang gano kaganda po ito. Tama po ba? So, na feel ni Sarai that it was time for, for her to do something para bang para bang sa isip ni Sarah sa isip ni Abraham na pag may alam mo yon minsan ganito pinangyayari sa atin pag may pinagdadaanan tayo masyado tayong consume doon sa hinihingi natin hinihintay natin wala na tayong preoccupied tayo sa bagay na yon na sometimes sa sobrang laki ng problema mo naiisip mo that God is not in the equation iniisip mo dun sa picture dun sa problema ko wala yung Panginoon dito gusto ko po kayong paalalahanan, church. Whatever your situation or whatever situation you're in, come on, remember that God is never out of the equation. Are you there? Gano man katindi niyan, maybe parang bundok sa sa lakian. Ilang years ka na naghihintay. Mukha man gaano ka imposible yung sitwasyon mo ngayon. Church, remember that God is never out of the equation. Maybe hindi mo, man siya hindi mo lang siya nakikita, pero yung Panginoon, gumagalaw siya. Yung Panginoon, present siya. Come on, He is there. Kasama mo siya. Pinag-usapan po natin last week that God, when, when we are in that dark time ng buhay natin, God sees, God knows, God understands, God is at work. He hears ariwinig niya alam niya lahat tama po ba Na, alam ko po, po nakaka-relate tayo dahil madalas ito'y nangyayari din po sa atin that because we're thinking that God is is out of the equation at sa sobrang tagal na po ng paghihintay natin sa pangako ng Panginoon, pumapasok na yung doubt, pumapasok na yung unbelief, nagdududa na tayo, darating pa ba, mangyayari pa ba, o kalwat na anong malilyari, nakikita ba ni Lord yung pinagdadaanan ko, nasa na na si Lord. At dahil po hindi na tayo makahintay, dito na pumapasok yung problema, gagalaw na tayo at didiskarte na tayo sa ating sariling kaparaanan. Nandiyan pa po ba tayo? Like Abram and Sarai, they each acted out of their unbelief. Gumalaw sila, dumiskarte sila, they moved, they acted according to their unbelief. So let's pause for a while. Ngayong umaga, come on, listen everyone. Let's assess. Am I acting? Hindi ko po alam ano, nasaan kayo ngayon, anong sitwasyon nyo. But I want to help you assess yung, yung sarili nyo. Am I acting out of faith? Or according to unbelief? Tanungin yung sarili nyo. Gumagalaw ka ba according to faith or according to unbelief? Maybe meron po dito. Matagal ka na naghihintay sa relationship nyo. Or, or naghihintay na, alam mo yon either ma-restore yung relationship nyo. Maybe tumatanda ka na, wala pa rin yung pinagpe-pray mo. So, kaya mo po bang maghintay by faith? Or magre-respond ka in unbelief? Na dahil wala pa yung pinangako ng Panginoon sa'yo, tumatanda ka na, so ako na lang yung gagalaw dito. Come on. Dahil ikaw na lang yung single sa mga magkakabarkada, tumatanda ka na, bahala na kahit sino na lang ako, nang bahala dito. Rawr! Pati yung partner mo, nakuha mo ng ginugel pumunta ka na sa mga dating sites, dahil alam mo yon desperado ka na, wala na, matanda na ako, bahala na pamain na lang pre-delivery are you acting according to faith or to unbelief sa business I know marami pong businesses ngayon na, na na tinamaan maybe meron po dito isa kang boss employer ka tinamaan yung business nyo. are, are you acting according nag-ooperate ka ba according to faith na naniniwala ka na ibabangon pa rin ng Panginoon yung business mo kahit yan yung nakikita mo sa mata mo? Or you, or you will act according to unbelief na wala na hanggang dito na lang? Mga katabi ko nga, nagsara na eh, baka ako na next. Wala, baon na ako sa utang eh. Wala na, bahala na. In faith or in unbelief? or lastly sa spiritual walk po natin sa panginoon I, i know this has been a tough time a challenging year para po sa ating lahat but again believers christians how are you acting today according to faith or unbelief na alam mo this year is still the year of restoration so uh, will you act according to unbelief will you still allow continuously allow the enemy to still kill and destroy Will you give up on your dreams? Will you give up on the vision na binigay ng Panginoon sa'yo? Mga pangako na pinakita ng Panginoon at the start of the year? Or you will act in faith, believing and cooperating sa Panginoon that the next six months ng taon mo is far more greater and better sa nakaraang anim na buwan na nakalipas. Come on! Woo! Sino po dito, they will act in faith. Hallelujah. We have a choice. May choice ka. May choice ka kung rurugurugu ka, magsa-self-pity ka, magpi-pity party ka. May choice ka. Or you will act in faith. Kaya I hope po habang binabag, binabaybay po natin tong, itong, itong buhay ni Abraham, onti-onti, naliliwanagan ka na ililid ka palabas ng Panginoon dyan sa trouble na yan, you will be led according sa spirit ng Panginoon. Kung meron ka lang pananampalataya, nasundin mo siya. Amen po ba? Men and women of faith must, must walk in faith, not in unbelief. Amen? Again, men and women of faith, dapat po nag a tayo In faith, not in unbelief. I love what uh, Smith Wiggles' words said. Na sabi niya, I am not moved by what I see, I am not moved by what I feel. Come on. I am only, or I am moved only, by what I believe. Hindi siya na-move ng nakikita niya kahit gaano ka negative yan. Hindi siya na-move sa anong nararamdaman niya kasi minsan yung feeling na yan, yung puso na yan. Sabi ng Bible, the heart is deceitful. Kung isasandal mo yung faith mo sa feelings mo, kapatid, hindi ka lalago. Kung feelings lang hindi ka lalago, parang feel, feeling, hindi ko feel pumunta ng church ngayon. So hihiga ka na lang umuulan, feel ko ngayon, mag-chill na lang sa bahay, may online naman. Wow! Kung feel, kung lahat ibabase mo sa feelings mo, kapatid, mapanlil lang yan, yung pusong yan. Pero sabi ni Smith Wigglesworth, I am moved only by what I believe. Ano ba yung pinapaniwalaan mo, kapatid? At dahil po nga, again, babalik tayo dun sa story, dahil po dun sa matagal na paghihintay ni Abram and Sarai, sa promise ng Panginoon, ano po nangyari? Na-discourage po sila at naging vulnerable po sila to act in the flesh. What they did, they acted in unbelief, they acted also in the, in the flesh. Yun yung na feel nilang dapat gawin eh, dapat mangyari. And, and, I think this is a big no-no. Alam mo yun, to decide, to plan, to move, to act according to the flesh, When we say flesh according to what you see, according to what you feel, that's a big no no. Amen po ba? Gusto ko pong paalalahanan yung bawat isa, do not take matters into your hands. Huwag mong kunin yan at dalhin mo sa sarili mong kamay. Yung plano ng Panginoon. Dahil pag yung mga bagay-bagay at yung pangako ng Panginoon, come on, you take things into your hands. Remember, come on. Impatience will only make everything worse. Pagsumuko ka, bumitaw ka, naging impatient ka kakahintay sa pangako ng Panginoon, come on kapatid, magiging lesson, magiging worse lahat 'yan. Are you there? Hindi po 'yan simpleng bagay lang na bahala na. Alam niyo po 'yung mga desisyon natin sa buhay, kung iniisip natin na sa atin lang tatama 'yan, mag-isip-isip po tayo. Pwedeng tumama 'yan sa anak mo, sa pamilya mo, sa squad mo, hindi lang 'yun sariling consequences. And we, we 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 see this over and over again throughout history, throughout the the Bible. Kung paano po na tinatamaan, hindi lang po 'yung isang generation, but the rest dahil po sa mga simpleng maling decision. Kaya wag mong isipin na sa'yo lang tatama yan. Ako na lang, akuin ko yan. Hindi po. Tama po ba? Impatience will only make everything worse. So when we impatiently try to fulfill God's promises in our own effort, it accomplishes nothing and may even prolong the time until the, the promise is fulfilled. Pag kinuha po natin yan sa sarili nating kamay at naging impatient po tayo, wala po yung nararating. And the worst po, dahil di tayo nakapaghintay, gumalaw tayo, ginawa natin yung hindi pinapagawa ng Panginoon, yung nakakalungkot pa pong bagay dyan is what? Pwede pa po tayong madelay doon sa mga pangako ng Panginoon. Nandiyan pa po ba tayo? Paalalahanan mo yung sarili mo that God does not need your help in keeping His promises. Hello? Remind yourself, hindi kailangan ng Panginoon yung tulong mo. Siya mag kayang kaya niyang mapangyari yung plano niya sa buhay mo. Gising pa po ba tayo? Pero katabi mo, sabi mo, wag mong tulungan si Lord. <laughs> Hindi kasi concern lang ako kay Lord. <laughs> wow, concern lang baka mapagod si Lord, baka kailangan niya ng tulong, no? Hindi kailangan ng Panginoon yung tulong natin in keeping his promises. Tama po ba? Church, it is much better to receive God's help than to try and help him with our own wisdom and even yung ating unbelief. Tama po ba? No? Mas gusto na nato, mas okay na tayo yung tumanggap ng tulong galing kay Lord kesa tulungan mo si Lord. No? Ng sarili nating karunungan. and nakakalungkot even in our unbelief. At nakita po natin to sa story kung, kung paano po si Sarah na hindi po siya nakapaghintay sa plano ng Panginoon and she thought that she needed to intervene. Masyado nang matagal yung 10 years. Come on, it's time to move. It's time to act. And Sarah thought that God needed her help para pumapangyari yung promise at alam niyo po, nakakalungkot dito. This is an incredibly uh, a small view of God. Nakakalungkot po, no? Pag ganun tayo gumagalaw, parang pinapakita mo na hindi kayang i-manage ng Panginoon at tuparin niya 'yung pangar pang panga pangako niya sa At kung ganun, parang sinasabi mo ang liit naman ni Lord. Hindi siya ganun ka-powerful para kaya niyang tuparin 'yung mga bagay na 'yon. Nandiyan pa po ba tayo? No? Just imagine, di ba naisip ni, ni Sarah ni Abraham, Di ba kaya that the God of the universe that created the stars, na pinakita niya kay Abraham, tingnan mo lahat ng yan? Hindi ba yung Panginoon yung gumawa ng mga yan? Di ba ganun kalaki at ka-powerful yung Panginoon? At kung stars nga, may mga pangalan, at, at alam mo yon yung Panginoon yung nag-maintain sa buong universe. Hindi ba niya kaya Si Sarah to get her pregnant. Parang tumama sa akin yung the God of the universe. Hindi ko alam gano'ng kalaki yung problema mo. But God is reminding you right now, yung just na sinasamba mo, sing lumalang ng lahat ng ito. Kung napapabilib ka kung paano paano nag-iiba-iba yung kulay ng mga bulaklak at paano napapanatili lahat 'yan sa pag alaga ng Panginoon. Kung yung mga bagay nga na hindi mo pinapansin inaalagaan ni Lord ikaw pa ba? Palakpakan mo ang Panginoon. Come on. Ikaw pa ba? How much more? Di ba? Rang tarapin na tsukyan eh. Mga, alam mo yun, mga mayang. Di mo nga pinapansin yun eh. Pinapakain ni Lord. Ikaw pa. Maya ka ba? <laughs> di ba? So be comforted. Na alam ni Lord. Tama po ba? So what can we, what can we learn from this story? If fast forward ko na po, what can we learn from the story of Abraham and Sarai? Ano pwede po natin i-apply dito sa buhay natin? How can we, how can we endure in faith? Tatlong bagay po. No, natakel ko na yun kanina pa. But for you to, to, to have a uh, takeaways po ngayong umaga, three ways to endure in faith. Tatlong kaparaanan. Paano ba tayo makakapag-endure? Alam mo yung endure? No? Yung, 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 to stay dun na, na alam mo yung kahit ka kahirap ay manatili tayo doon, na hindi tayo susuko, na susunod pa rin tayo magtitiwala. Three ways to endure in faith. Number one is this, stay the course. Kama say that with me, stay the course. Pag sinabing stay the course, ibig sabihin, keep going strongly to the end of a race or contest. Sarap. Keep going. Alam mo yun? Parang yung buhay, parang marathon. No tumatakbo ka pagod ka na but meron kang endurance pag may endurance ka nakakayanan mo pang matapos to hanggang sa dulo and pursue a difficult task or activity to the end hallelujah hello to the end listen come on stay the course believers christians followers of jesus dito po yung tingin sa akin Come on. Maybe meron, na, meron, meron po dito nanunood 5 years, 10 years, 20, 30, 40 years ka ng Kristiyano, but God is also reminding you, binibigyan ka ng endurance ngayong umaga na hindi pa siya tapos iyo. Come on, ano mang ginawa niya before kaya niyang gawin ulit, maniwala ka lang, tapusin mo yung race. Huwag kang sumuko. Hindi pa tapos si Lord. Ayaw natin magang kristyano. Listen, ayaw natin na maging kristyano in this last days na lab, na sulong, sulong atras, laban bawe. Hindi po ganyang kristyano yung gusto ng Panginoon? Ayaw natin maging kristyano. Na alam mo yon, lumalapit lang tayo sa Panginoon because meron tayong nakukuha sa Kanya. Hindi po maganda yon. I hope in every season, katulad ng kanta natin kanina, no? As seasons, as seasons change, sabi, your faithfulness remain. Si Lord po napakabuti niya kahit ano pong panahon. Naranasan mo yung panahon na salat ka? Naranasan mo ba yung panahon na meron ka? Di ba tapat si Lord? Palakpan mo ngayon si Lord, come on. Tapat si Lord buhay siya, naranasan mo siya at patuloy mo siyang mararanasan sa buhay mo. So stay the course. Alam ko po gano kahirap. Maybe di ka pa naman naghintay ng 10 years, but spoiler alert. Kung fa fast forward po natin yung story, yung paghintay nila kay Isaac, umabot pa po ito ng 25 years. Sino dito 25 years na naghihintay? Kung wala pa, again, sabi ko nga, Magkaroon tayo ng encouragement dito sa ating spiritual father. Hindi po 'yan mga superheroes. Tao din 'yan na kamukha mo. Kung biniyayaan ng Panginoon yung mga taong ito ng kakayahan para mag-endure tayo din. Stay the course. Eksaktib kahit gaano kahirap, umiiyak ka man, gusto mo nang sumuko, stay the course. Tapusin mo, wag kang huwag kang sumuko. Hello? Kahit gano'ng kahirap, huwag kang lumiko. Huwag kang mag-detour. Pastor, hindi mo kasi naintindihan. Kagit na pa. Huwag kang mag-shortcut. Ano sabi ng James 1, 3 to 4? I love this verse. Very practical. Sabi niya sa Amplified Version, Be assured that the testing of your faith through experience produces what? Endurance. Come on type that in the chat endurance. It produces endurance. Para saan yung endurance? Sabi dito, leading to spiritual maturity and inner peace. Wow. And let endurance have its perfect result and do a thorough work by trabaho pala yung mga test na yan. So that you may be perfect and completely developed in your faith, lacking in nothing. Wow, sobrang ganda. Tama po ba? Alam mo yun, yung pag nagpapatuloy ka, Amen? Pag inaalaw mo na magstay ka lang dyan, kamo, nandyan yung grace ng Panginoon. Yes, masakit. Yes, gusto mo nang sumuko, pero tuloy-tuloy lang kasi habang ginagawa mo yan, kamo, may ginagawa din yung Panginoon sa'yo. Pinapatibay niya yung pananampalataya mo. Pinapalalim ka niya, kamo, habang tumatakbo ka, kamo, sinusupply ng Panginoon yung pangangailangan mo. Hallelujah, pinoperfect ka niya. Hallelujah, pinapatibay niya yung pananampalataya mo na pag natapos mo yon, masasabi mo sa grace ng Panginoon na pinatibay ka, sinubok ka, nang kabi-kabila ang mga problema, but here you are, you're still standing by the grace of God. Ayaw natin ng, ng kristyano na malit lang na bato, natatapilok tayo. Ayaw natin yung mga kristyanong matampuhin. Hindi na po uso ngayon yan yung matampuhin na hindi lang binigay ng Panginoon yung pinagpipray niya, tatakbo na siya palayo sa Panginoon. No. Hello? The testing of our faith, it produces what? Endurance. At pag inalaw mo yung Panginoon, para pong, para pong gold na sinasalang dun sa mainit na apoy, habang pong tumatagal yan, habang dun sa intense na init ng gold, na purify siya. No wonder God is allowing you na magstay dun sa apoy. Sige lang, anak, tiisin mo lang niluluto kita. Hallelujah. Lord, sundog na, hindi pa. <laughs> Lord, mamaw ng dulok, hindi pa. Pino-perfect kita. Bini-build ko yung faith mo. Pinapatibay kita. Come on, come on. And habang sumasalang ka sa apoy, like Shadrach, Meshach, and Abednego, hindi ka pinapanood ng Panginoon doon. He is with you on the fire. Come on! Woo! God values the fruit that grows in us while we wait. Alam mo yun, habang naghihintay ka, binavalue ni Lord yung fruit na yun, pinapatibay niya yung, yung faith mo, yung endurance mo. God values that. Second, way for us to endure in faith is, of course, kanina pa natin ito, act in faith. Kapatid, may temptation para bumigay at sumuko. But wag ka doon. Do not act in unbelief. Act in faith. Amen po ba? Because what you believe, it should impact, come on, how you behave. Kung yung pinapaniwalaan mo, kung puno-puno ka ng pananampalataya, it will impact how you behave. Paano mo isa sa pamuhay yung buhay mo? With faith. So magdideside ka, with faith. Come on. Gagalaw ka, with faith. Hallelujah. Sabi po ni George MacDonald, in whatever a man does without God, he must fail miserably or succeed more miserably. Imagine that. Wala, lagi nating sinasabi, apart from God, we can do nothing. Kapatid, kung gagalaw ka lang naman at wala yung Panginoon, wag mo nang gawin yan. Hello? Online community, again, kung gagalaw at mag-decide ka lang naman na walang blessing yung Panginoon dyan, wag mo nang gawin dahil you will fail miserably. And on the other hand naman po, ayaw nating maging successful sa mga bagay na hindi pinapagawa ng Panginoon. Because you may think that's a success on a, on a worldly standard, pero sa mata ng Panginoon, kung hindi po yun, success for us, if we will try to define success, it is doing the will of God. Nothing more, nothing less. Gusto mo maging successful? Do the will of God. Ano sabi ng Joshua one night? To meditate on the law of God. Sa scripture. Maging maingat tayo na hindi tayo pupunta sa kaliwa, sa kanan, para magawa natin yung kalooban ng Panginoon and we will be successful and prosperous. Amen po ba? And number three, wait on the Lord. Huwag ka lang ma-preoccupy doon sa paghihintay. Kaya mo Abraham and Sarah nangyari, naging preoccupy sila, kakahintay sa kanilang anak, sa kanilang anak, sa kanilang pinagpipray, kapatid. Huwag kang mag-focus doon sa promise na yon. mag mag-focus ka dun sa promise keeper. Mag-focus ka sa promiser. Amen po ba? Magprong, mag, mag, mag-focus po tayo sa Panginoon. Dahil kadalasan po, iba po yung timing ni Lord sa timing natin. Amen? Kadalasan po, iba yung timing ng Panginoon sa timing natin. At sasabihin ko po sa inyo, rest assured na pag-timing na, everything will fall into its place. Wag po natin gayahin si Abraham and Sarah matututay sa mistake nila dahil naisip nila tumatanda na sila imposible na nag-act po sila hindi na sila nakahintay sa Panginoon inunahan na po nila yung Panginoon gumawa sila ng sarili nilang kaparaanan I want to remind you don't give in sa temptation to play God. Ano po yung gusto kong sabihin dito? Don't give in to the temptation to play God. Huwag mong kunin yung role ng Panginoon. Ibigay mo sa Kanya yan. Sa Panginoon, siyang magpapatupad ng pangako niya, sa timing niya, sa method niya. Tayo po, all we need to do is to act in faith. At sumunod po, sa Panginoon, I hope po, meron tayong natuto, natutunan dito po sa story ni Abraham and Sarai, yung pagkakamali nila, come on, pwede po natin i-apply sa buhay natin. Amen. Hallelujah. Palakpakan po natin yung Panginoon. So don't forget, three ways to endure in faith. Number one, is what? Stay the course. Second is what? Act in faith. And third is, Ano po? Wait on the Lord. Tatayo po tayo right now. Come on. Hallelujah.